Ang parikaw ay sa rin doon na at panin. I-age marketing ini. Kuya Person! Sir, Weson, balak mamikita na? Lash! Masok na yan. Nahaman si Miko Aisa. Ay, ito na sir. Araw ni ay sa. Teka mag-try naman. Grabe.
Araw pa rin. Jen! Mangit, Shire. Mangita ka mo pa deped. Wala kay Natigis. Ang BFTV sa kasi kay Resikta Alas 10 to. Bang styling. Kami talaga yung order mo gawas. Ano nung simula? Bawa ka. Wala masyarte na yun. Pati si fire ship. Mura lang yun. Ito din naglaro-laro eh. Bagyo-bagyo. Wala na. Ito na. Wala lang yung
Hindi po. Ganing balon. Meron may mga. Amulang ikaw ka nag-reveal po dyan sa Torture Island. Ang mabot dyan sa Torture Island may mga. Oo. Ayan siya nakakuha na ako. Makasar na dito gawin. Batuyang lawas. Pero hay kuglay. Hay kuglay. Sukal-sukal. Dito kami sa fire station nagtambay, libre po buwan, wifi. Pero kung wala kayong trip dyan,
Sabi lang kayo kayo, pwede ko itap itong ambulance, kunin kayo dyan kahit dito muna kayo magtambay sa fire station. Boring? Maghanap na lang kayo ng G. Sige, sige. Ha? Ano? Uy, nakakumaid. Answer? Ganto na kasi. Okay na. Okay na ako na mamay ta. Uning gawa mo? Sige na ako na mamay ta.